Hi guys, I'm Yani. Happy Thursday, and for today, gagawa tayo ng balinghoy. So, ang mga kailangan lang natin ay kasaba or kamoting kahoy and brown sugar. So, para sa procedure, ang kailangan nyo lang gawin ay ikadkad yung kamoting kahoy. So, after 48 years, natapos na din ang magkadkad. Step ay pipigaan natin yung kamoting kahoy para matanggal yung katas. Pero make sure maghugas muna kayo ng kamay. So, yung kailangan lang natin ay yung mismong kamoting kahoy. Di na natin kailangan yung kanyang katas. Pagkatapos nyo na siya mapigaan, lalagyan lang natin siya ng 2 tablespoon of brown sugar. Pero pag gusto mo mas matamis, pwede mo din siya dagdagan. Then, mix well. So, pagkatapos natin siya ma-mix well, ililipat lang natin siya sa llanera. Pala natin muna siya i-steam. I-sprinkle muna natin ng brown sugar sa taas. So, ito na siya nung nilagay ko siya sa steamer. Ito na yung finished product. Pwede mo siya partneran ng ice cream of your choice. So, yung akin ay coffee crumble. Pero medyo matigas pa siya kaya antayin ko muna siya tumambot. Happy eating!